Hello guys! So magandang gabi po sa inyong lahat. So ito na naman tayo, no? Ang tagal ko na naman ito. Pasulput-sulput na naman. Ito, gumagawa na naman ng video. Medyo na busy kasi tayo. So kanina kasi, sa office, may mga nagtatanong sa akin, ano po ba yung password ng Wi-Fi? So, siyempre, yung password ng Wi-Fi, lagi naman natin binibigay yan. Ang problema, nakakalimutan talaga. So, pag may mga client tayo na pumupunta sa office, so tinatanong lagi yan kung ano ba daw ang password ng Wi-Fi. Pero hindi nyo ba alam guys, na yung password ng Wi-Fi ay nakasave sa cellphone ninyo. So, sige, check natin ha. Yan. So, ito, dadalhin ko na lang dito guys. Yan. So, okay na tayo. So, sabi ko nga kanina, yung mga password talaga ng Wi-Fi is nakasave naman talaga yan sa cellphone natin. Ang problema nga lang, pag check natin, nabawa, check ko itong sa akin, ano. So, makikita nyo dito sa wireless network, yun Wi-Fi, makikita nyo, connected naman talaga, di ba? Connected naman talaga siya. Ang problema, kahit i-browse natin yan dito, saan ba natin? Ang problema guys, pag check natin yan, check natin dito, no? So, Wi-Fi setting, makikita lang natin yung mga ganito. Yung mga IP na address natin, yan, at kung ano-ano pa. So, hindi talaga natin makikita yung password. Pero merong way, guys, para makuha talaga yung password. So, ang gagawin mo na lang yan, go ka lang dito. Kung ang, depende ka sa cellphone, ano? Pero, pwede yan. Halimbawa, sa akin, itong Wi-Fi, pag clinic ko to, makikita nyo to, connected ako sa 5G. So, pag clinic ko yan, may lalabas na QR code. So, itong QR code na to guys, nandito yung ano, nandito yung password ng Wi-Fi natin. So, ang gagawin lang natin dyan, para makuha natin yung password ng Wi-Fi, screenshot lang tayo. Yung iba kasi, pag nag-screenshot is power then volume down. Yun. Ano lang pala. Okay na. So, nakuha na natin yung picture. So, ang gagawin natin guys, kailangan na lang natin ng QR scanner. So, may na-ready na ako dyan para sa inyo. Since na ginawa ko tong ano na to, video na to, meron na talaga akong ano talaga, may na-ready na talaga ako para sa inyo. So, kukunin ko lang yung ano, yan. Kukunin ko lang tong QR scanner na to. Da-download ko lang yan. Pero the moment na ginagawa ko itong video ko, na-share ko na yan sa inyo. Kunin nyo na lang sa link sa baba. So, ang gagawin natin, install lang natin yan, guys. So, pag na-install na natin yan, QR scanner to, guys. Pro version na to. So, wala ka na magiging problema sa mga ads dito. Gagamitin mo na lang. So, dito, meron siyang scan image. So, pag in-scan natin image, may lalabas dito, guys, yan. So, ito yung QR code, di ba? So, kukunin lang natin to. Then, makikita natin, ito na yung password na naka-reveal na. So, naka-reveal na yung password dyan, guys. So, wala ka ng problema. So, ang gagawin mo, isave mo na lang yan. Kahit ano, guys, gagana to. Kahit saan ka magpunta, basta nakakonect yung ano mo, nakakonect yung cellphone mo sa Wi-Fi, pwede mo makita yung password na ginagamit nila. So, using that, pwede mo na siyang i-save. Or pwede mo na siyang i-share. Kahit kanino mo gusto. So, dito guys, may iwasan na natin yung pagtatanong ng kung ano ba yung password ng Wi-Fi. Kasi nga, i-scanin lang natin yon. So, alam na natin, babasahin lang ng QR code na pre-provide ko para sa inyo. Ganun lang siya kasimple guys. So, ulitin natin, ano, paano malalaman? Punta ka lang sa setting dito or dob. Press mo lang, press and hold mo lang na matagal. Then, click mo lang to kung ano ka, kung naka-Huawei. Pero kung iba naman, may ibang way din dyan para ma-share. So, tap natin yan. So, lalabas na yan. Huawei ang gamit ko. Kung sa ano naman, kung sa cellphone naman ang gagamitin natin, o kaya Samsung, alam ko pag Samsung ka, tap mo lang yung gearbox. Then, may makikita ka sa baba na QR code. So, automatic, ipipress mo lang yon. So, halimbawa, saan ganyan, no? May lalabas din siya. So, pag Samsung ang gamit mo, nasa baba lang yung QR code nun. So, wala kang maging problema.
So ganun lang siya kasimple. Uulitin natin ano para sa mga hindi, para makuha niyo talaga. Punta lang kayo sa dito sa ano sa Wi-Fi, press and hold lang natin 'to, guys. Press and hold lang natin diyan. So lalabas na kaagad yung QR code natin. Usually naman pag Samsung ang gamit mo o other phone, itong share QR code nandito sa baba. So, dyan mo makikita yung share QR code. Pero sa akin kasi, pag Huawei ang gamit mo, tap mo lang yung sa taas, lalabas na yung QR code. Anong gagawin natin dyan? So, i-scan lang natin yan. Ay, i-scan or, pwede natin i-scan kung meron kang cellphone, pwede mong i-scan yan. Or, i-screenshot mo lang. Pag, ano mo, para masave mo yung password ng Wi-Fi. At may sulat mo na, hindi mo na siya makalimutan. So, halimbawa, na ano na natin yan, i-screenshot na natin. Sabi ko nga, i-download mo lang yung QR scanner na binigay ko sa inyo. So, pag na-download na natin yan, i-select mo lang yung scan image. Diba? Scan image. I-select mo lang tong scan image na to. Pag na-select mo na tong scan image na to, hahanapin mo lang yung sinave mo na QR code. Yan. Pag nakita mo na yung sinave mo na QR code, open mo lang yon, mag-reveal na yung password ng Wi-Fi. So, makikita mo na kaagad. So, hindi ka naman mong problema. So, ganun lang kasimple, guys. So, ito kasing tinuro ko sa inyo is pang cellphone para ma-identify. So, kailangan nyo lang talaga ng QR scanner. So, nag-provide na ako sa inyo na magagamit nyo din naman yan sa pag-i-scan ng ibang QR code. Pero, for now, ang use nyan is para ma-identify natin o malaman natin ang password talaga ng Wi-Fi kung saan tayo nakakonect. So, ganun yung ano nun. Ganon talaga yung ano nun. So, hope nakuha nyo, no? One more time, ulitin natin. Press and hold lang yung Wi-Fi mo. Then, double tap mo lang yan. Or single tap, so lalabas na yung QR code. Pag Samsung ka naman o other cellphone, andi dito sa baba yung QR code nyan. So, press mo lang yon QR code na makikita mo dun, so lalabas na siya. So, wala na tayong magiging problema dun, guys. Makukuha na natin at masasave na natin yung password ng Wi-Fi. So, sunod na may magtanong sa atin. So, madali na nating malalaman. Hindi na tayo uli magtatanong sa mga IT natin kasi nga, alam na natin kung paano i-reveal ang password ng Wi-Fi. So, ang ano ko lang, ang request ko lang, sana ay maging responsible Wi-Fi user tayo. Hindi porket nalaman natin yung password ng isang office o isang ano, isasamantalahin na natin, mag-download na tayo ng kung ano-ano. So, ingat ano pa rin tayo, guys. Maging responsible net user pa rin tayo. Kasi hindi natin alam, yung kinokonekan natin na Wi-Fi is marami rin nakakonek yun. Once nag-download ka, automatic yun kung wala naman silang balancer o router na maganda na nagmamanage sa mga connection. So, mapupunta lahat yung ano sa'yo. Mababagal yung connection nila. Kaya sabi ko sa inyo, at tinuro ko sa inyo tong paano mag-reveal ng password ng Wi-Fi, hindi para samantalahin natin. Tinuro ko sa inyo ito para malaman natin na pwede naman pala, possible naman palang ma-reveal ang password ng Wi-Fi using our mobile device. Kailangan lang natin ng mga apps na pangbasa ng QR. And, alam ko naman, yung mga cellphone natin ngayon, capable na yan para mag-create ng QR code para sa connection ng Wi-Fi natin. So, wala na tayong magiging problema doon. At, syempre, baka nga yung cellphone nyo, mas maganda pa cellphone ko. Hindi mas maayos yan. So, yun talaga, makakonect na tayo doon ng wala tayong kahirap-hirap. So, hindi na natin talaga kailangan magtanong. Yung iba kasi, kuminsan, pag wala yung IT doon, so, hindi na sila makakonect. So, kaya, naisip ko, i-share ko na lang itong ano na to. Technique na to para at least, alam nyo kung paano nyo malalaman yung password talaga ng Wi-Fi ng isang office o ng isang division or unit. Para hindi na kayo tanong ng tanong or hindi na kayo mapagod sa kakatanong. At least, tayo, pwede na natin tulungan yung mga core workers natin na makakonect ka agad sa Wi-Fi. Kasi kung minsan kasi ang sitwasyon dyan, ikaw connected ka, may bisita tayo. So, nag-uusap kayo, pupunta ka pa, ngawa, nasa second floor pa yung office ng IT, pupunta ka pa doon, tapos tatanong mo pa, yung time na na-consume mo, di ba? So, nakakapagod na yun.
Noon, pero ngayon nga dahil alam mo na kung paano i-reveal yung password ng mga Wi-Fi, so wala nang problema, hindi mo na kailangan tanungin yung IT officer o kung sino man yung ano, yung nanay mo, yung kuya mo o kaya yung tatay mo, kung ano ba yung password ng Wi-Fi, kasi nga malalaman mo na. So pwede mo nang i-reveal. So ganun lang sinasabi ko, activate nyo lang yung QR code. Kasi QR code, tapos iskalin nyo lang o read nyo lang image, so ayos na. Ang makukuha nyo na kaagad yung password doon. So, ganun lang yun kasimple, guys. So, hope may natutunan kayo sa munting video ko. At kung may question po kayo, comment na lang po kayo sa baba at sasagutin ko po yan ng maayos. So, maraming salamat, guys. Hanggang sa muli. Thank you very much.